Hello mga katambayan, ito sila kay Music Lovers. Tinda mode muna tayo dito sa aming munting hanap buhay. Kasama ko ang aking may bahay. Yan ang aming mga paninda. May baboy, may baka, may manok. Kompleto yan, konting groceries. Yan, medyo paisa-isa lang muna ang bumibili. Ang last hour niyan, mga 5 to 6. Dudumog ang mga namimili pang hapunan. Yan, no, tabing kalsada. Hindi siya palengke pero established area siya. Yan, no. Medyo nag-uulan kasi dito sa aming lugar. Kaya yan. Yan ang aming lugar. At paisa-isa lang naman ang tao, pero malalapit lang kasi yung walking distance lang yung mga namimili sa amin. Yan, oh. Yan, yun sa kabilang area naman yan. Yan yung aming tindahan. Ang aking asawa ang nagmamanage. Yan. Sapat na pang araw-araw. Yan. Excuse me. Yan yung prutas naman ng aming katabi. Yan. Gagandang prutas. So, diyan kayo mamili. Oh. Gagandang prutas. Yan. Yan. Oh. Yan yung aming munting tindahan. Yan, tatanggal ng kuko si Mrs. ng paa ng manok. Adidas. Kabubukas lang kasi kaya medyo makalat pa. Yan yung mga baboy sa baba, mga frozen na biniyahe ko kanina madaling araw. So, maraming salamat po sa munting share ng aming tindahan sa inyong lahat. Konting hanap buhay lang.